is back at ngayon may gagawin tayong something. Ang tawag dito is condensed milk fruit squares. Okay. So, ang gagawin muna natin is ilagay natin dito yung 1 1/2 cup dried fruit at saka almond. So, ang dried fruit na meron ko lang dito kasi is raisins. So, maglalagay tayo ng raisins, konting lemon, and then ihahalo ko dito. So, hold on lang ha. Lalagyan na natin to. Yan, pinag 1 and 1/2. Tapos, maglalagay tayo ng 1 1/4 naman na self-rising flour. And then, imimix na natin yung ating condensed milk. Okay, so ganun lang siya. Ganun lang kadali yung ingredient na to. Tapos, pinipreheat natin ngayon yung oven sa 120 degrees Celsius. 180 pala. And then, after nun, ibibake natin itong goodies na to doon ng mga 20 to 25 minutes. So, ihalo ko lang to. Tapos, ilalagay natin dito sa baking vessel na merong parchment paper or baking paper para madali siyang tanggalin mamaya. Kasi magiging sticky kasi ito eh. Alright? So, haluin ko lang to, then pakita ko pag nilipat ko na siya doon sa baking vessel. Lilipat na natin itong sticky item dito. Teka lang kung kailangan pala ng kutsara. Okay. Kailangan ng kutsara. Tapos we'll evenly flatten it na lang siguro. Para maganda yung pagkaka-bake niya. Whoopsie. Ready? So we'll just bake this for 25 minutes and then let's see how it will look and taste like at what we have here. So, na-bake na natin siya. Medyo nag-brown. Hindi ko siya agad tinanggal dun sa oven kasi hinantay ko muna siyang mag-konting brown. So, now, we're gonna cut this into squares, pieces, and then we'll be serving this during tea time or pag yung tinatamad ako gumawa ng breakfast. Okay. So, let me just complete the cutting. Hindi ko alam kung tama itong pag-cut ko eh, pero bahala na. Chewy yung version na to, hindi siya crispy. So, good lucks. Gusto ni Jamueats yata ng crispy. But anyway. Oops. Alright, so nalagyan ko na siya ng square. Ngayon, kuha ko na isang piraso. Tignan natin yung lasa. Okay. Tayo sa gilid. I hope makakuha ko ng maganda. Para maganda din naman siyang picture. Oopsie. Oh, hindi pa ganda. Pero, taste test natin siya. Ang lasa nito. Pang afternoon. Bago naman. Bagong lagyan yung chocolate. Or, okay ako. Kaya lang. Happy ko.